O, tuloy po yung piyesta ha. Ayan po, makabit na lang banderetas. Tuloy yung piyesta mga bebe. August 18, yun po yung sitwasyon. Tuloy yung piyesta. Miss ko nga sakit. Oh, libre sake. Ayan po ah, may nagkuha ng relief. May nagkuha ng relief? Wala akong may nagkuha ng relief. Kayang kamong kain, palto tayong plaza. Pogi na rin ba? Pogi na.